Samantala, mayroon ng Starbook Digital Library ang 10 pampublikong paaralan sa Dagupan City matapos po silang makatanggap nitong mula po sa Department of Science and Technology or DOST. Ito pong buwan ng Pebrero, kasabay ng pagbubukas po ng 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week o yung RSTIW. At kabilang sa mga benepisyaryong paaralan ng Bunuan Bukid National High School, Maluwad Elementary School, East Central Integrated School, West Central Elementary School 1, Karaal Elementary School, Salisay Elementary School, North Central Elementary School, Karaal National High School, at Aison Elementary School at ang Judge Jose de Venecia Technical Vocational School. Ang Starbook or Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk ay isang digital library na naglalaman ng iba't ibang resources kaugnay ng science and technology, kabilang na ang mga e-book at research materials na maaaring gamitin sa mga mag-aaral, guro at mananaliksik. Maaari rin itong ma-access kahit walang internet connection. Ayon sa DOST, bahagi ang pamamahagi ng naturang teknolohiya sa mga paaralang sakop ng Schools Division Office ng Dagupan City bilang suporta sa pagpapalakas ng kaalaman sa agham at teknolohiya sa ilalim ng 2026 RSTIW. IFM News. IFM News. IFM News.